Hi GREATfuls! Welcome back sa Charlene's TV, and for today, we are going to discuss the capitalization rules. So ano nga ba yung mga letters na dapat nating gamitan ng capital letters, yung malalaki, or hindi dapat gamitan ng capital letters? If you wanna know more about that, then keep watching this video. Okay, wala nang paligoy-ligoy pa. First rule of capitalization is we need to capitalize the first letter of each sentence. So kung may pangungusap, laging capital letter ang unang titik ng salitang nauna. Alright, example, National Heroes Day was observed last August 30th. Tuldok, it's considered as a regular holiday. So, you may notice the letter N in the word national and the letter I in the word it are both capitalized. Malalaking titik kasi nga unahan at bungad itong mga to ng pangungusap. Laging ganun lang kung nagtapos ng isang pangungusap sa question mark, sa exclamation point, o kaya sa tuldok, laging ang kasunod na titik nun ay malaking letter. Pero grateful, tandaan mo na kapag nagtatapos sa comma, hindi dapat capital letter yung kasunod unless proper noun ito. So, kapag dito sa tatlo nagtatapos, automatic yun yung kasunod ay capital. Pag comma, hindi sigurado. Okay, second rule is we need to capitalize the names of the days, the months, and the holidays. So, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, lahat yan nagsisimula sa malaking letter. Ganon din sa buwan, January, February, March, April, and so on. Lahat yan ay capital letter. And pansinin niyo yung example natin kanina, di ba? Yung salitang holiday, small letter lang yung letter H, di ba? Pero tingnan niyo yung National Heroes Day, capital N, H, saka letter D. Kasi pangalan yan ng holiday. So, para mas madaling tandaan, kapag walang specific na pangalan, katulad nung salitang holiday, hindi natin sigurado kung anong holiday yung tinutukoy, yan ay small letter lang. Pero kapag tukoy na or specific na, yan ay gagamitan natin ng capital letter National Heroes Day. The same thing goes with Christmas Day, Labor Day, Valentine's Day, kahit hindi pa man yan regular holiday, yan ay pangalan ng araw. Alright, grateful. Let's move on to the third rule, capitalize the content words in titles. So, pagkapamagat, kadalasan ng mga salitang nasa loob niyan ay capitalized. So, tingnan natin tong example na to. My favorite poem is Desiderata by Max Ehrmann. So, anong pamagat ng paborito kong poem? Desiderata. At kaya, ginamitan natin yan ng capital letter D kasi yan ay pamagat ng poem. So, di ba nga, third rule natin ay capitalize dapat ang mga pamagat, ang mga content words. E, paano naman kapag ganito? The song Empire State of Mind by Alicia Keys really uplifts my mood. So, what's the title of the song? Empire State of Mind. So, ini-expect natin na, bakit Ma'am Charlene? Sabi mo, dapat lahat capital letter, pero bakit yung of, hindi po capital yung letter O? Kasi yung of ay hindi content words. O, wag malito ha, dahil ang kailangan lang natin i-capitalize ay yung mga nouns, verbs, and adjectives. Ito sa karamihan na, para mas madaling tandaan, kadalasan, yung mga maiksing salita katulad ng of, on, at, in, ay hindi yan kinakapitalize kapag pamagat ang pinag-usapan natin. And we're down to the fourth rule of capitalization, capitalize the proper nouns. So, kung hindi alam ang proper nouns, GREATfuls, ay tingnan natin to example na to, di ba? Ang salitang teacher, yan ay hindi natin sigurado kung sinong teacher ang tinutukoy, kaya small letter lang ang ginamit natin. Pero kapag sinabi natin na Charlene, capital letter yung letter C kasi sigurado tayo na si Ma'am Charlene yung tinutukoy. So, madali lang pagka common noun, common, kahit sino pwedeng tukuyin, small letter. Pero kapag may pangalan na, sigurado na tayo na yun lang yung tao na yun, yan ay proper noun. So, kapag proper noun, you need to capitalize. So, unang pag-usapan natin is about the name.
'Diba? It's easy to understand because we are used to writing our names in capital letters, 'diba? For example, ang pangalan ay Christine Joy is Garcia. Capital letter yung C, yung J, yung S, at saka yung G. Kasi yan ay himay-himay na bahagi ng pangalan. Yan ay proper nouns. Okay? Katulad din ng Mario Morer. Capital letter pareho yung letter M. Okay, Mario Morer. So, capital letter because that is a proper noun. So, kahit na mangyari pa sa pangalan ay Christine, Joy, Samantha, Nicole, Victoria, Diane, Cruz, doon pa lang yung apelido, kahit sobrang haba pa ng pangalan niya, bawat isang pangalan na yon ay capital letter. Okay? Next sa rule na ito, na capitalize a proper noun, we have capitalize the names of the place. So, kahit na anong pangalan ng lugar, yan ay dapat na capital letter kung specific na pangalan. So, for example, ang salitang bansa o bayan, ang English niyan ay country or nation. So, country and nation, parang small letter lang ang ginamit kasi hindi naman natin sigurado kung anong bansa o bayan yung tinutukoy. Basta country and nation lang, small letter. Pero kapag alam na natin yung specific na pangalan ng bansa na yon, like Philippines, capital letter P yan. Diba? Bahrain, capital letter B. Japan, capital letter J. Kasi sure na tayo at yun ay proper noun na wala naman ng ibang Japan maliban doon sa Japan. So, lahat ng mga lugar, for example, Zambales, Batangas, Maginhawa Street, Egypt, ano pa ba? Kazakhstan, basta pangalan ng lugar, yan ay capital letter. E papaano yung salita mismo na barangay? Parang this is our barangay. Okay, kapag sinabing barangay, hindi tayo sigurado kung anong barangay yung tinutukoy, kaya small letter B lang ang gagamitin natin. Pero kapag sinabi na barangay Paho, magiging capital yung letter P kasi yun yung pangalan ng barangay. Okay? Madali lang tandaan, basta kapag may specific na pangalan, ang gagamitin natin ay capital letter, pero kapag wala naman, small letter lang. Okay, third part nitong capitalize the proper nouns, we also need to capitalize the names of the nations and the nationalities and of course the language. Kung ano yung lengguwahe, ano yung mga lahi ng taong nakatira doon, we need to capitalize. For example, in Philippines, we have Filipino and Pilipino kung Tagalog ang pag-uusapan. Filipino, Pilipino, parehong capital letter F or P kasi tumutukoy yan sa mga taong nakatira dito sa Pilipinas, di ba? When we say Japanese, capital letter J kasi pangalan niya ng mga lahing nakatira dun sa bansang Japan. So ang salita naman nila ay Japanese language o kaya naman ay Nihongo, capital letter N kasi wika nila yan. Lahat ng wika ay capital letter. So pag sinabi mong English, capital letter E. Kapag naman sinabi mo na Egyptian, ito yung tawag sa tao nakatira sa Egypt, capital letter E. Kasi yan ay pangalan ng citizenship and nationality. Okay? Ayan, GREATfuls, thank you very much for learning the capitalization rules with me here at Charlene's TV. At syempre, batiin natin ang mga nagpapa-shoutout. So, shout out kay Ate Mali Torion from Dubai. Hi, Ate Mali. Ingat ka dyan. At kay Ate Edna Manalo. Thanks, Ma'am Charlene. Alam ko marami pa ako matututuhan sa'yo from UAE. Hello po sa mga taga-UAE. At kay Khalil Sanggutin. Pa-shoutout po, Ma'am Charlene. Sana makapasa po ako sa PNPA dahil sa mga turo mo. Grade 10 pa lang po ako. Grade 10 pa po ako pero nagpe-prepare na po ako. Oy, alam niyo, ang ganda niya na kahit na ilang taon pa, actually magka-college pa siya, nagre-review na siya ngayon kasi mapupunta sa long-term memory yung inyong nire-review. Well, kung gusto mong malaman kung ano ba yung mga pagkain na nakapagpapatalino, panoorin mo tong video na to, ilalagay ko dyan. Next, si CC Agsme. Hi, ma'am, watching from Cebu City. Ang dami kong natututunan, ang daling maintindihan, ang galing niyo po mag-discuss. I love the way you teach. Thank you po, Ate CC. Andyan na rin si Ate Elsie watching from
Samar, ngayon lang ako naliliwanagan dito kung kailan matandaan ako. It's never too late for anything, Ate Elsie. And si Kuya Joseph, nakakatawa yung tawa mo, Ma'am Charlene. Watching from Samar, San Juanico Bridge. Talaga ba? Nakakatawa daw yung tawa ko. Thank you po, Kuya Joseph. At ang ganda ng location mo, talagang San Juanico Bridge. Thank you sa inyo, GREATfuls, for learning with me today. And I guess that's it. If you still have time, then you can watch another video from Charlene's TV. I-click mo lang dito and magkita tayo dun sa video na yon. Bye-bye!